subject for this morning is our responses to God's will. Napakahirap yun. Paano mo malalaman at alamin ang kalooban ng Diyos? Tao lang po tayo. Amen? Hindi pwede makipagniig ang Diyos sa tao dahil ang Diyos po ay banal. Pero salamat po sa ating panahon po dahil we have a direct access to God. Since Calvary was nandun yung Calvary at offered Jesus Christ His life toward mankind. So nagkaroon na po tayo ng access. Dati po, walang access ang tao sa Diyos. Wala. Aliban na lang kung may propeta po at nag-alay sila ng mga hayop. Yung ganun po, kahit katindi ang kautusan. At pagka hindi ka nakasunod sa kautusan, mamamatay ka habang nag-alay ka. Kaya pinapatay ng Diyos talaga yung mga hindi nakasunod. Totoo yun. Kaya mapalad po tayo sa panahon natin ngayon. Kasi po, ang Diyos talaga ay dakila. Kasi pinapanal niya po tayo, hindi tayo karapat-dapat. Dahil po sa kanyang kamatayan sa cross, naging karapat-dapat po tayo. Amen po? Kaya kahit nag-Gentiles po tayo at hindi tayo Hudyo, minarapat ng Diyos na maging anak po tayo. Kaya sabihin mo sa katabi, mapalad ka. Kaya huwag natin baliwalain ang pagtugon natin sa kalooban ng Diyos. Lahat po tayo, wala pong exempted po ron. Kaya dito sa Ephesians chapter 5 verse 17, yung binasa natin kanina, kaya nga, huwag kayong maging hangal. Ngunit, unawain nyo kung ano yung kalooban ng Diyos. Ano nga ba yung kalooban ng Diyos? Okay. In the book of Mark chapter 3 verse 35, for whoever does the will of God is my brother and my sister and mother. Ito po, tuturo ang ating Panginoon. O sabi ng mga tao, nandiyan yung kapatid mo, yung nanay mo. Nandiyan sila sa labas. O kaya habang nagtuturo siya, sabi niya kung sino man ang kapatid ko, yung sumusunod sa ating kalooban. Kaya grabe ang ating Panginoon. Inilapit niya talaga yung kanyang sarili sa lahat ng tao. Kaya pag nakakasunod ka sa kalooban ng Diyos, kapatid daw. Kapatid ang turing niya sa atin. Pero siya yung Ama natin nasa langit. Kasi bumaba po siya. Pumirap po siya ng laman para tayo po ay patawarin. Ngayon, bumalik na po siya. Espiritu na po siya. Kaya susunod tayo sa kalooban ng Amang nasa langit. Amen? Palaparan po natin ang ating Panginoon. Okay, John chapter 1 verse 13. Who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Sa verse 12 po niyan, sinabi po niya, binigyan niya ng karapatan maging anak ng tao, ay maging karapatan na maging anak ng Diyos. He who believe Jesus Christ, given the right to become the sons of God. Ang mga nananalig sa ating Panginoon ay binigyan niya ng karapatan maging anak ng Diyos na sila ay hindi pinanganak sa pamagitan ng dugo at sa laman, kundi sa kalooban ng Diyos. Ang ibig ko sabihin, mga kapatid, nung tayo po naging mananampalataya, hindi na tayo pinanganak sa laman. Pagamat ipinanganak tayo sa una yung parents natin, kaya you must be born again. Hindi na po tayo pinanganak sa kalooban, sa laman o sa blood, pero sa will of God, not will of men. Ang ikaw ay nananalig kay Kristo. Amen? Will of God na po yun. So yung mga mananampalataya, yung sila po ay pinanganak na muli, will of God po yun. Ang tatay na po natin, ang father na po natin, yung Father na nasa langit. Amen. Kasi tinubos na po tayo ni Jesus Christ. Kaya, will ng ating Panginoon
na tayo po ay magiging anak niya. Okay, sabihin mo sa katabi, mapalad ka. O kasi kapamilya ka ng Diyos eh. Pamilya tayo sa pamilya ng ating Panginoon, baka iba-iba po tayo ng pinanggalingan. Iba't iba tayo ng upbringing, paniniwala, isa pa, yung pagpapalaki, katayuan sa buhay, pero pinagkaisa tayo para maging anak tayo ng ating Panginoon. And ito, okay. Kaya dito po, kailangan malaman po natin yung will of God. Unang kanina, binigyan tayo ng karapatan na maging anak ng Diyos kasi will ng ating Panginoon yun. Tayo po ay magkakapatid sa ating Panginoon sa pananampalataya kasi will ng ating Panginoon yun. Okay? John chapter 7 verse 17. If anyone wills to do his will, he shall know concerning the doctrine whether it is from God or whether I speak on my own authority. Ito po, nung hinanapan po ang ating Panginoon kasi saan kayo nang galing ang katalinuhan nito? Pumasok siya sa kapistahan ng tulda. Ay sinisiyasat po siya. Kasi po, ang daming miracle. Ang ginagawa niya, nagpiperform siya ng miracle kahit na Sabbath day. Kahit na panahon ng kapahingan, ay bawal po yun. Binabato yun. Kaya ang pagpunta niya, militado. O, nung kalagitnaan ng kapistahan, nandun po siya sa loob ng templo. Kaya nung nagturo po siya, ang sabi niya, ay, malalaman mo ang will ng Diyos kung siya ay nagtuturo ng turo ng Diyos. Whether it is from God or whether I speak on my own authority. Kaya sabi niya, malalaman niyo kung ako galing sa Diyos, yung sinasabi ko galing sa Diyos. Kasi nga, nagtataka po sila kasi bakit yung Sabat dapat nagpapahinga? Bakit siya nagpagaling? Kaya sinisiyasat talaga siya. Sabi niya, hindi ko naman kalooban to eh. Kasi po, nagsasalita siya bilang tao. Kalooban ng Ama to. Okay? Pag sinabi niya ng Ama yung Holy Spirit, yung Espiritu na nasa kanya. Yun yung kanyang patotoo, yun yung kanyang witness. Amen po? Okay, nandiyan pa ba kayo? Okay, palapakan natin ang ating Lord. Kailangan malaman natin at alamin natin kung ano kalooban ng Diyos sa atin. Knowing God's will. Yun ang number 1. Knowing God's will. Kaya mapalad ka kung alam mo yung kalooban ng Diyos. Kailangan alamin mo. Kasi sabi niya, hangal, kung hindi mo maunawaan ang kalooban ng Diyos. Kasi mananampalataya ka na eh. Kung hindi ka mananampalataya, okay yun. Hindi mo kilala mo, hindi ka naniniwala sa kanyang salita. Hindi ka naniniwala kay Kristo. Di ba? So, ibig sabihin, kung ikaw ay naniniwala, nanampalataya kay Kristo, sunod sa salita ng Diyos, okay, yung turo ng ating Panginoon, turo ng kanyang alaga, ibig sabihin, hindi ka hangal. Sabi mo siya katabi, wise ka. Wise ka. Kasi sumusunod ka at inalam mo yung kalooban ng Diyos sa'yo. Kaya pwede na tayong umiti. Kanina mabigat eh. Kasi hindi natin alam ang kalooban ng Diyos sa atin. Neto ba kayo? Ikatiting pa lang yan, 3 yan eh. Hindi ba John chapter 9 verse 31? Now we know that God does not hear sinners. But if anyone is a worshiper of God and does His will, He hears him. Ito po, yung sisbert na bulag, pinagaling ng Diyos. Kung sino nagpagaling sa kanya. Ito, ay nanapal siya. Basta alam ko, pinagaling ako ng Lord. Sabi niya. Sinisiyasat siya. Kaya sabi niya, ay alam natin na hindi pinapakinggan ng Diyos yung mga makasalanan. Pero kung sino man ang sumamba sa Diyos at susunod sa kanyang kalooban, siya ay nakikinig. Kaya pag kilala mo yung sinasamba mo, ay nakikinig ang Diyos. Amen? Kasi totoo yung kanyang sinasabi. Salita niya eh. Hindi ka naman nagbabase sa ginagawa mo sa dating nakagisnan natin. Mula nung tayo po ay naging mananampalataya, dito na po tayo nagbabase ng ating pananampalataya sa kanyang salita. Amen? Kaya dito po, ang nais ng ating Panginoon
ay alalin ang kanyang kalooban. Knowing God's will is number one. Hindi pa ba kayo? Oh. Alam niyo na kalooban ng Diyos na pinagpala na kayo. Okay, malalaman natin mamaya kung paano natin makukuha yung pagpapala ng Diyos. Kasi number one pa lang yan eh. Bakit malalaman mo yung kalooban ng Diyos? Siyempre, pinanganak ka na muli. Nanalig ka kay Kristo. O, naniniwala ka sa kanyang turo. Naniniwala ka sa Bible, sa Holy Spirit. Malalaman mo. Hindi sikreto po yun. Hindi lihim. Kaya yung ginagawa natin, alam natin kung mabubuti o masama. Di pa ba kayo? Di ba? Nung wala tayo kay Lord, may mga ginagawa tayo na tila baga tama sa ating paningin. Pero sa harapan ng Lord, mali pala. Kasi may mga pananaw po tayo. May mga nakagisna, nakahuwalayan. Kahit yung bata, halimbawa, yung bata, tinuturuan mo magagandang bagay yan. Amen? O, bad. No, not good. Don't do that. Diba? Huwag mo gawin yan. Pero magtaka ka, bakit yung bata, di mo na tinuruan ng hindi maganda, pero hindi maganda yung kanyang ginagawa? Papa yun. Kasi lahat nagkasala. Oh, wala naman nagturo sa kanya ng ano ha. Bakit? Saan mo nakuha yan? Kasi nature po yun eh. Nature ng kasalanan. Kaya kahit na yung turo mo dyan, mayroon lilitaw na masama. And everybody say amen. Paano mga magulang? Maganda pagpapalagi sa ating mga anak. Pero minsan, sumasalungat sila. Mayroon sila sariling way. Meron silang sarili mga pananaw. Sinusunod nila yun. O kaya minsan napapahamak. Pero salamat sa Diyos. Bakit naging mananampalataya ka? Nananalangin ka eh. O minsan, kinausap siya ng Diyos, ay mali pala yung aking ginagawa. Yun ang pagkakaiba pag nakakasunod ka sa kalooban ng Diyos. And everybody say amen. Kasi mahirap talaga yung will natin eh. Ang hirap tayo sumunod sa kalooban ng Diyos pagka hindi ka mananampalataya. Hindi mo maunawaan. Kasi spiritual po yun eh. Okay, naunawaan niya na ba? Kung naunawaan mo, mapalad ka. Yung iba, tatandaan po natin ito mga kapatid. Na pag ang salita ng Diyos ay pinangaral, napupunta sa apat na nakikinig. Napupunta sa daanan, napupunta sa patuhan, napupunta sa tinikan, at napupunta sa mabuting lupa. Depende yan sa measure of faith ninyo. Kung paano nyo makukuha at maunawaan. Pag-pray nyo kay Lord, pinagpipray po yan eh. Amen? Pinagpipray po yan. Hindi ganun kadali na makasunod sa kalooban ng Diyos. Amen? Yan ba kayo? Hindi po. Mahirap. Kasi marami kang marami kang itong laman natin, maraming gusto eh. Maraming gusto itong laman natin. Pagka hindi ka mananampalataya, ang isip natin, nasa sarili mo lagi yung will mo, hindi will ng Lord. Anong gagawin ko? Di ba, pag nanay ka, laba ko, luto ko, paggastos ko, puro ko eh. Pag tatay ka naman, hanap buhay ko, puro sarili eh. Pero pagka portion ng Diyos, ay nakakaya naman kay Lord. Meron lagi, kakausapin ka ng Diyos eh. Sobra ka na sa pagtatrabaho, nakalimutan mo ng manalangin. Schedule nyo, last stress. Posting, mangungusap ang Lord eh. Amen po. Pero pag walang Lord, tinangungusap. Sarili mo na. Yun ang mahirap. Kaya pag mananampalataya ka, kailangan makikinig po tayo. Amen? At sa mabuting kalooban. Kahit na may mga handa, sige, sunod lang. Sabi mo sa katabi, sunod lang. Sunod lang. Minsan na, may mga pagkakataon na hindi lagi tayo mainit at masigla. Diba? Kahit may physical natin, hindi lagi kondisyon yan. Kahit yung spiritual po natin. Wala rin ako na para malungkot kayo. Hindi, totoo yun. Hindi lagi. Yan ang Kasi nga, knowing God's will. Kasi magkakontra ang laman at espiritu. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. In everything, give thanks,
For this is the will of God in Christ Jesus for you. Pag malungkot ka raw ngayon, huwag ka nang malungkot. Kasi, this is the will of God. Kailangan, kasi naghanap ka lagi ng masaya. No? Minsan, ano kayang preaching natin ngayon? Masaya? Tumatalon? O umiyak? Iba-iba eh. Iba-iba. Kasi, diba sa cellphone may mode, may silent mode, mode siya. No? Ganon din sa tao. Oh. Pero pag naramdaman mo, pag nasa Lord ka, may labanan eh. God's will kaya napupunta ako sa church. Tinanong pa. Tinanong niya pa. Kaluban kaya ng Diyos na ako'y masaya? Siyempre naman. Kaluban kaya ng Diyos na ako'y maghirap? Kaluban ba ng Diyos? Kung pinitulutan niya para matuto ka eh. Wala kang magawa kasi mataas ka na eh. Kasi ang tao, pagka hindi niya nakikilala ang Lord, bumubulusok pataas siya. Kaya minsan, mag-post ka mo konti. Bakit? Para yung tingalain mo yung nagbigay sa'yo. Kasi kung tuloy-tuloy ka yan, mapapahamak ka. Ganun kakamahal ng ating Panginoon. Yung iba kasi akala nila curse yun. Tipo, pagsubok lang, testing of faith. Pag mananampalataya ka, talagang kalooban ng Diyos. Kaya mo mag-test ka. Amen? Diba? Lalo na pagka nakapikit ka ng ng karangyaan sa buhay, ang hirap pa yung bumaba. Ang hirap. Pag hindi ka mananampalataya, mahirap tanggapin ang katayuan mo sa buhay. Mahirap ang pagkababa. Yung medyo na, kahit na middle class ka na lang, tapos pinahintulutan ng Lord na ay pandemic, walang kita, tapos bumaba ka, punta pa, pati yung anak mo na nasa private, magpa-public. Mahirap yun O yung dating mong allowance na 10,000, ngayon 1,000 na lang, pagkasyahid po. Hindi ganun kadali po yun. Kung ikaw ay mananampalataya at alam mo sa kalooban ng Diyos, magpapasalamat ka. Why? In everything, give thanks, for this is the will of God. Nasa panahon ka ng pagsubok ng iyong pananampalataya. Will ng Diyos yun. Para matuto ka. Para magbudi-mudi ka at gumising ka. Amen? Kasi, nangingibabaw na yung will mo. Hindi na yung will ng Diyos. Okay? Sarap, no? Kaya pag may problema ka pala, iyan mo lang, ay, ano pala to? Pinahintulutan ng Diyos? Kalooban ng Diyos pala? Binabago niya ako araw-araw. Binabago niya ako araw-araw. Di ba? Dapat binabago tayo ng Lord yung pananaw natin sa buhay. Pati yung pag-ugali natin, unti-unti. Okay. The book of Ephesians 12, verse 12. Therefore, do not be partakers with them. For you were once in darkness, but now you are light in the Lord. Walk as children of light, for the fruit of the Holy Spirit is in all goodness, righteousness, and truth. Alam niyo po yung Ephesians chapter 5 na yan. Ito po yan. Living the light. Living in the light. Mula nung ikaw ay mananampalataya, dapat mamuhay ka na sa liwanag. Huwag mo nang palitan yung kadiliman. Di ba alam natin ang gawa ng nature natin, yung pinanggalingan natin, kung hindi pa tayo mananampalataya. Kaya sabi niya, at do not be partakers with them, huwag ka makikihati sa kanila yung ginagawa nila, huwag nyo gawin. Bakit? Dati nasa kadiliman ka, ngayon nasa liwanag ka na. Nakilog ka na. Kaya sabi niya, walk as children of light. Pag sinabi children of light, ay word of God ka. Na-enlighten ka na. Yung pananaw mo dati na nasa kadiliman, malinaw na sa iyo yung tinatahak mo. Amen?
Tingnan mo nga kung nasa light yung katabi mo. Oh. Alam mo kung nasa darkness Parang parang pag tinignan mo, madilim din Oh, ano kayo iniisip nito? Parang masalimot ang buhay. Nasa Lord ka na You must walk in the light. Yeah. O lahat ng goodness daw, righteousness at truth. Yan ang gagawin natin. Huwag na natin balikan pa yung dati. Di ba gusto pang bumalik Huwag na. Nasa Lord ka na, huwag mo nang piliting bumalik sa dati. Finding out what is acceptable to the Lord, umanap ka kung ano katanggap-tanggap sa Diyos, and have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather expose them. For it is a cheerful living to speak of those things which are done by them in secret. Ibig sabihin, nakakahiya. Yung ginagawa natin sa dati sa kadiliman, huwag mo na balikan. Ayaw mong ilantan mo yan. Ayaw mo ipatuto mo na nagbago ka ng buhay. Hindi po. Sa 8 yan. Sa 8 hanggang yan. Kaya dito po, ang sabi niya, kayong mga natutulog, gumising. Kasi nasa liwanag na kayo. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Yes. Number 2. Living God's will. Kanina, alamin kung anong kalooban ng Diyos. Pangalawa, ipamuhay mo ang kalooban ng Diyos. Ay, mahirap ipamuhay yan. Diba? Naalala ko po, diba, may mga series sa TV, no? Bakit ang bait mo? Malapit ka ng kunin ng Lord. Sabi nila, pag mabait ka, madali kunin ng Lord. Kaya iba naging salbahe, gano'n kayo. Siguro po naging ka. Diba? Nakikita ko sa series, nakakatuwa. May moral lesson, may mga ano. Totoo naman Amen? Pero huwag kayo mag-alala pag mabait ka at sumusunod ka kay Lord. Hindi ka niya kukunin ka agad. Ang mahirap yung mabait na hindi ka sumusunod. Kasi wala kang mission. Walang ginagawa Amen? Kasi kunti lang ang magagawa, tatandaan niyo po ito. Kunti lang ang magagawa sa ubasan ng Diyos. Kaya yung iba, napapadali. Bakit? Wala siyang ginagawa, yung bait lang dapat malaman niyo yung kalooban ng Diyos. Kaya nila may pamuhay mo yung kalooban ng Diyos. Kaya sabi namin, panahon pa ni Kristo, manalangin kayo sa may-ari ng ubasan na magpadala siya ng manggagawa. Nung panahon pa ni Kristo, maluwag na yung ubasan. Hanggang ngayon, yung panahon natin, maluwag pa rin ang ubasan. Amen? Kaya ipamuhay po natin. Paano? 1 Peter chapter 4, verse 1 to 3. Tingnan po natin. Una Pedro. Yan. Ano nakalagay doon sa 1 Peter? Okay. Ito yung changing life. Therefore, kaya nga, since Christ suffered for us in the flesh, arm yourselves also with the same mind, for he who suffered in the flesh has ceased from sin, that he no longer should live the rest of his time in the flesh, for the lust of men, but for the will of God. Kaya, verse 3, basahin natin lahat. For we have spent enough of our past lifetime in doing the will of the Gentiles, when we walk in lewdness, lust, drunkenness, revelries, drinking parties, and abominable idolatries. Kaya magpanibagong buhay na tayo. Changing life. Ibig sabihin from natural to spiritual. Kaya sabi ng Apostol Pablo yan, si Kristo po ay nagpata ng hirap sa buhay na ito, kayo naman ay dapat maging handa sa pagtitiis. Pag ikaw ay mananampalataya, may tiisin ka. Kahit na hindi ka mananampalataya, hindi ka naniniwala sa salita ng Diyos, may tiisin ka rin. Ang problema, yung tiisin mo ay kapahamakan. Mapapahamak yung soul. Mapapahamak. Ang gusto ng Lord yung pagtitiis na may pagbabago. Yung nagtitiis ka pa sa hirap pero sumusunod ka kay Kristo. Nakuha nyo? Kasi dalawang klaseng tiisin Nagtitiis siya sa hirap, nagtitiis siya sa pagkakasala,
Kaya nahihirapan siya. Ang gusto ng Lord, yung righteousness. Nagtitiis ka dahil sumusunod ka, nagtitiis ka dahil nananalig ka kay Kristo. And everybody say amen. Yun ang nais ng Lord, yun yung will niya. You must live, living the will of God. Kailangan ipabuhay mo ang kalooban ni Kristo sa iyong buhay. Kaya sabi niya rito, huwag na natin balikan pa. Ano yun yung dati? Ano yung dati? Sapagkat ang managtiis sa hirap ng buhay na ito ay tumalikod na sa pagkakasala. Ibig sabihin, pag tayo po ay may sacrifices, pag mananampalataya po tayo, no? Yung pagtitiis po natin may sacrifice. Tumalikod na po tayo sa pagkakasala. Hindi man natin tinalikuran yan, may mga dumarating na tukso, hindi mo maiwasan yan dahil nasa laman pa po tayo. Natural lang po yan. Pero kaya mong i-rebuke yan. Kaya mong palayasin yan sa tulong ng ating Panginoon. Amen po? Kaya sabi niya ron, sapat na yung panahon na inaksaya nyo sa dati. For we have spent enough of our past. Sapat na yung panahon na yun. Lifetime in doing the will of the Gentile. Yung will mo, yung sarili mong will, hindi will ng Lord yun. Kaya sabi niya, nung tayo po ay lumakad na sa hindi kalooban ng Lord, o inaksaya natin yung mga paggawa ng bagay na kinahumalingan ng mga di kumikilala sa Diyos, o kahalayan, masamang pita, o ano yung drinking parties dyan, o paglalasing, walang taros na pagsasaya, mga pag-iinuman, sa karimari-marin na pagsamba sa Diyos-Diyosan. Huwag na natin balikan yun. Kailangan mamuhay na po tayo ayon sa kalooban ng Diyos. Madali bang mamuhay? Kanina alamin ang kalooban ng Diyos. Alam nyo na? Ngayon mamuhay, ipamuhay. Mahirap din ha? Mahirap kayo ipamuhay ang kalooban ng Diyos. Pwede para ka ng perfect. Hindi, totoo yun. Sinabi ng Lord, datnan ko kayo na walang dungis at kapitasan. Sa tao, sa harapan ng tao, hindi ka perfect. Hindi ka perfect. Kasi may pagkukulang tayo eh. Ang pananaw ng tao, naging mananampalataya yan eh. Dati kasama ko yan sa tumaan. Nagbago ka na eh. Sa kanya, hindi pa eh. Nakuha nyo? Yun yung pananaw niya eh. Hindi mo malis yun. Kaya nasabihin mo nagbago ka na, ay, maniwala ka. Kaya yung mga gumagamit na hindi sila nagtatagal. Kasi ibang motibo. Pero pag nasa Lord ka, ay mga kapatid. Amen? Nakakatakot kaya. Pero mo, pag ito, hindi sa pananabot ko. Ito reality ko. Pag anak ka ng Diyos, pag nagkakamali ka, ang paalala ng Diyos marami. Ano yun? Para titikin ka lang, para magising ka. Ay, nagkukulang ka na, nagkakamali ka sa ginagawa mo. Ano paalala niya? Minsan sakit. Minsan, anak mo. Hindi ka sa ulo. Hindi ka pinapakinggan. Ang tanong, bakit hindi ka pinapakinggan? Kasi hindi ka nakikinig sa kanya. Gusto mo makinig yan? Gusto mo sumunod? Sumunod ka muna sa kanya. Ay, Diyos ang bahala dyan. Lalabot ang puso niya. Amen? Totoo po yun. Hindi tayo perfect. Pero marami tayong pinagdadaanan. Kaya kailangan malaki pamuhay mo yung kalooban ng Diyos. Alamin mo ang kalooban ng Diyos. Para makapagpatuloy ka. Kasi pagkala ko, questionin mo ang Lord eh. Bakit mo ako naging mananampalataya? Ganito ang buhay ko. O hindi mo alam, pag-gising pala sa'yo yun. Kasi yung will mo, yung kapritsyo mo, sinusunod mo. Palang ganda ng will sa'yo ng ating Panginoon. Kasi siya ang nakakalamang future natin eh. Di po katiwala natin sa kanila ng Diyos yung ating mga will. Pero bahala ka na, thy will be done, Lord, not my will. Amen? Kaya mo lang mamuhay ka ng righteousness. Alam mo, meron akong nabasa sa Daily Bread kaninang umaga. Alam mo, nag-pray siya na magkaroon siya ng yung na-disgrasya sa airplane to eh. Na-disgrasya sa airplane. Siyempre po, hindi maganda yung ano niya. Naging karanasan niya sa buhay.
Pero alam niyo yung pinag-pray niya, naging kapartner niya yung gusto niya. Ganon din yung, ganon din yung lalaki, yung baba. Nagkano sila, pinag-pray niya. Nung na-disgrasya siya. Yung blessing, kasi sumunod lang siya, hindi niya pinakinggan yung mga skinny ka, payat ka, pangit ka, hindi niya pinakinggan, nanalig siya kay Lord. Oh. Kasi nga, siyempre, na-disgrasya po siya sa airplane. Hindi niya pinakinggan, hindi niya, sumunod lang siya na sumunod. Alam mo yung pinag-pray niyang tao, yung pala yung naging niya. May yung certain doon na, hindi ko ganong pero napakabuti ang ating Panginoon. Pagka sumusunod ka sa Kanya, hindi mo talaga alam. Basta sumunod ka lang, mapapaibig ka. Sabi mo sa katali, sumunod ka lang, mapapaibig ka. Mapapaibig ka. Number 3, loving God's will. Ito. Tatlo yan kanina. Knowing. Pangalawa, living. Pangatlo, loving. Ito yung matindi. Yung mahalin mo ang kalooban ng Diyos. Paano mo mamahalin yung kalooban ng Diyos? Diba, alam na natin ang kalooban ng Diyos. Ipamuhay natin ang kalooban ng Diyos. Ngayon, mahalin mo yung kalooban ng Diyos. Nakanta na ba kayo magmahal? Kahit na hindi kayo ibig yung minamahal nyo. Kahit na hindi kayo ibig yung kapitbahay mo, nakanta ka na ba dahil kayo? Dahil sa pagsunod sa kalooban ng Diyos? Nakanta ka na ba kahit na inuusig ka? Kinukutya ka dahil sa pananampalataya mo? Nakanta ka na ba? Palakpakan natin ang Lord. Kasi tagumpay na Yung palakpak na hindi takulan. Kasi nanlalamig pero sa totoo lang po, pinapawisan ako, pasana yung ko. Pasapasa bagong di ko pa lang ako, nakatatlong na ako Iwan ko kung bakit nung abay yung mitad yung pawis ko, grabe. Dapat pag umidad ka, di ba, hindi ka napawisin. Di ba? Pag bata ka, active ka Sinong pawisin ngayon kahit natagulan? Di ba? Meron dalawang klase pawis. Pawis na galing sa heart, yung nervyoso. Malamig pawis. Di ba? May malamig ka pa na pawis kaya ka pinapawisan dahil malamig. Dahil may nararamdaman ka. Ang maganda yung init, yung sigla. Yung pinapawisan ka dahil naglilikod ka, yung init at sigla. Di ba? Pag nag-jogging ka, kahit na nung di ba? So, isigla yung katawan mo Pagka nag-exercise ka, kumbaga sa makina kailangan i-revolusyon. Revolusyon. Loving God's will. Psalms chapter 40 verse 8. Ano bang sinasabi ng aklat ng mga awit? I delight to do your will, oh my God, and your law is within my heart. Ang nais ko'y sundin ang kalooban mo, Diyos, at ang iyong kautusan ay nasa aking puso. Ibig sabihin, nakatatak. Ibig sabihin, pag sinabing ang kautusan o ang salita mo ay nasa aking puso, ibig sabihin, hindi sa labas sa puso. Ibig sabihin, nasa kamalayan ka. Yung salita ng Diyos nandito sa iyo. Kasi may mga tao kasi, ang salita ng Diyos, they honor God with their lips, but their heart is away from the Lord. Di ba yung nagsumasamba ka na yung heart mo na sa Lord? Di ba pagka nakakita na kayo ng mga beauty pageant kayo? Alam nila kung pag nagsasalita sila, galing sa puso o galing sa muso. Nararamdaman din ng mga yung mga judges. Kahit sa awit, alam nila, lalo na sa Diyos. Alam niya kung totoo ka. Amen? Pag nagpipray ka, alam niya. Pag sumasamba ka, alam niya rin. Kaya baka nung una, bata pa tayo sa faith, yung mission of faith natin, parang hindi natin nabot, pero habang sumusunod ka sa kanyang kalooban, habang minamahal mo yung kanyang kautusan, ayun, lumalapit sa iyo. Naunawaan mo na. Di ba? Kunting taas mo lang yung kamay mo, Lord, salamat po. Kahit na hindi ka na gano'ng magpuri kasi,
Ramdam mo na eh. Amen? Kilala mo na siya eh, sa hirap at ginawa. Ang sarap kaya yun, sa hirap at ginawa doon. Diba? O, yung iba sa ginawa lang, sa napagpuri, ano? Kasi tabi eh. Kapayapaan, kagalakan, may pera, may anak buhay, may dumarating. Susubukan ka ng Lord yung wala dumarating. Yung tama-tama lang. Kasi doon nalulugod ang Lord eh. Doon nalulugod ang Lord. Amen? Yung pinaglalaban mo yung katwiran ng Diyos, kahit na tama lang dumarating, parang bang hindi ka nakilala ng kapitbahay mo, nagbabago sila. Ano kaya nangyayari sa akin? Pagsalisik ka na sa sarili mo. Amen? Bakit kaya yung ugali ko? Baka mamaya ako naman ang ako naman ang may diferensya, hindi sila. O, paano mo ma-identify na sila may diferensya? Hindi ikaw. Hindi. Totoo. Paano mo malalaman? Pag ikaw ay sumusunod at inaalam ang kalooban ng Diyos, wala kang diferensya. Pangalawa, pag pinamumuhay mo yung kalooban ng Diyos, wala kang diferensya. Pangatlo, pag minamahal mo yung kalooban ng Diyos, wala kang diferensya. May diferensya yung pananaw nila. Kasi magkaiba kayo, salungat kayo sa pananaw ng Diyos at pananaw ng tao. Sabihin mo sa iyo katabi, pinagpala ka na. Pinagpala ka na. Guys na naman. Yun lang, simple lang eh. 3 lang yun. Pero matindi yun. Matindi yun. Pero mo, alamin mo kalooban ng Diyos. Lord, anong kalooban mo? Siyempre, papapalain kita. Sabi ng Lord eh. Paano kita papapalain? Hindi ka sa utos ko. Ano ba gusto mo pagpapala? Spiritual, material, physical, relationship. Sabi mo na. Hindi wala pa akong boyfriend ngayon at girlfriend eh. Pati sabihin mo na. Ano bang height? Ispiso ba? Tisoy ba? Negro, kulo? Di sabihin mo. Diba? Sabihin mo sa kanya. Kasi pagpapala na. Kasi sumusunod ka nga eh. Lord, gusto ko yung yumaman. Bakit nahiya ka magsabi? Samantalang pangako ko yan, I will give you wisdom to acquire wealth. Sabihin mo, Lord, gusto ko yumaman kasi yung hindi naman yung mayaman na mayaman. Pag sinabi mong yumaman na talagang gusto na Lord na yumaman ka, wala silang magagawa. Kahit anong pigil sa'yo, yayaman ka talaga. Hindi ka man mayaman na mayaman, pero mayaman ka sa mabubuting gawa. Yun, sapat-sapat na yun. Ang kayamanan sa mundong ito, minsan nakakapagpalayo sa Diyos eh. Totoo po yun, pag hindi ka nag-ingat, nakakapagpalayo sa Diyos. Ang karir, ang yaman, ang katanyagan, nakakapagpalayo sa Diyos. Kaya nga, kung hindi mo alam yung kalooban ng Diyos, hindi mo may pamamahay yung kalooban ng Diyos, hindi mo mamamahal yung kalooban ng Diyos, mahirapan ka. Kaya maraming bumabagsak eh. Kung gusto mo na mapagpala, makatikit ka sa Diyos. Makasunod ka sa Diyos. Kilala mo yung Diyos mo. Sigurado ka na. Sigurado ka na. Kasi nagtikit ka sa mundo ito, pag nakasunod ka, sigurado ka na. Wala nang kapayapaan sa mundo ito, payapa ka pa rin. Tama-tama lang yung tumarating sa'yo, nakangiti ka pa eh. Nakangiti ka pa eh. Lalo na pagka ikaw yung mananampalataya na sanay ka sa puno ng president, minsan nung QTN, talpos na lang nagkabuti na doon, tinitingnan ng Lord kung humiti ka pa rin eh. Hindi pa to yun. Na-experience nyo na ba yan? Kung hindi nyo na-experience yan, talagang matindi kayo. Talagang, pinagpala ka na ng Lord. Hindi mo pinapansin. Alam niyo, pag anak ka ng Diyos, ganito po yan. Pag anak ka ng Diyos, titistingin ka. Hindi ka pwedeng hindi tistingin ang ating Panginoon. Kasi may identity ka eh. Para magtiwala ka sa Kanya. Hindi ka pwedeng walang testing. May testing na yung unbeliever eh. May testing din yung believer eh. Very fair ang Diyos. Tatandaan nyo yan. Very fair. Very square ang Lord natin. Kaya tinitingnan niya yung testing mo, pagtitiwala mo sa Kanya, pasado ka, pananalig sa Kanya. Pero kung yung testing mo, makakapaghiwalay kasi may pagpili ang tao eh. Alam niyo ba yung pagpili? May pagpili sa mabuti, sa will mo, o sa will ng Diyos.
Pag sa will mo, masakit to eh. May sakripisyo. Pero righteousness ng Lord yun. Papapayin ka. Okay? In the book of Mark chapter 3 verse 35, pinasa na natin kanina to. Oh. Sino man gumagawa sa kalooban ng Diyos, siya yung ating kapatid. Mga nanay at saka kapatid na babae. Grabe, ano pa? Ito, matindi ito. 1:13. Oh. Who were born not of blood, nor of the will of the flesh. Hindi na sa will of the flesh, pero will, not will of men, but will of God. Pero mo, anak ka na ng ating Panginoon. Di ba pag anak ka ng Panginoon, we are more than conquerors. Sinabi ni Pablo yan, nagugutom kami. Sumasalat kami, pero mayaman kami. Mahina kami, pero malakas kami dahil kay Kristo. Ano ibig sabihin nun? Dumarating ka sa pagsubok na talagang mararamdaman mo yung kahirapan. Pero hindi mo talagang nararamdaman yung kahirapan. Kasi yung pag-asa mo naka-Kristo. Kaya nakangiti ka lagi, nakakaroon ka lagi ng pag-asa. Hindi ka kaya nung wala ka kay Kristo, pag wala na talaga, wala na naman tayo makain, saan na kukuha? Oh. Nakuha mo, pero pag nakay-Kristo kayo, nakakaya naman. Marinig ng kapitbahay ko, ilaw ako rito. Tapos naghagisa kayo ng plato dahil sa kawalan. Yan pa ba kayo? Hindi totoo po yun. Hindi mo mayroon yun. Kasi reality po yun. Kaya ang mga anak ng Diyos nag-iingat eh. Hindi naman tayo perfect. Di ba? Pag anak ka na ng Diyos, nag-iingat tayo. Oh. Nag-iingat tayo. Bakit? Inasiliwanag ka na. Hindi ka na sa tingin. Matthew 7:21. You want to become wise? You must do the will of God. Tingnan po natin. Basahin natin. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. Alam mo, dahil tumatawag sa kanya na Panginoon, Panginoon. Yung susunod na verse dyan, sa 22 hanggang 25, dalawang nagtayo ng bahay. Yung isa matalino, yung isa hangan. Bakit yung isa matalino? Kasi nakikinig siya, sumusunod siya. Nakikinig siya sa instruction ng Lord. Nakikinig siya sa salita ng Diyos, sumusunod siya. Pero yung hangal, nakikinig, hindi siya sumunod. Kaya yung kanyang bahay, yung kanyang templo, yung kanyang pag-iisip, nawawasak, nadi-discourage, nagre-reklamo, hindi nakakapagpatuloy sa kalooban ng Diyos. Kalooban niya lang. Bakit? Mahina eh. Mahina. Otok so, layon. Mahina ako kasi. Kasi tao lang. Pwede nyo, gina-justify. Gina-justify yung kasalanan. Pag mo nananampalataya ka na, huwag mo na i-justify. Kasalanan is kasalanan. Lord, patawad ko. Ganun lang. Huwag ka na mag-explain kay Lord. Alam niya na yung ginawa mo. Yung iba nag-explain pa eh. Pwede pag sumaybay. Nandiyan pa ba kayo? Pwede pang magnakaw, pananghalian lang. Pwede pang mag-compromise. Ganito na lang sabihin mo, humingi ka na lang. Humingi ka na lang, punta ka lang sa kapatid mo pag mananampalataya na. Oo, totoo yan. Meron ka ba 1 kilong bigas dyan? Sabi mo, sinabi na rin yun eh, humingi ka at ikaw ay bibigyan. Hindi ka pa na-compromise. Kung mo naman sabihin, meron ka ba 1 sako dyan? Wala talaga, wala ka pa iuwi. Yung pangangailangan, wala ka, ibibigay ng Diyos. Huwag kang sosobra doon. Sinabi ni King Solomon yan eh. Diba? Sabi ni Solomon yan, hindi ka kukulangin, hindi ka magsusobra. Kaya magtaka ka. Kaya pagka may pagkakataon ka na kwan, huwag mo nang i-reserva yung bukas kasi kanya yung bukas eh. Wala kang mapapala. Kung ano pangangailangan mo, yun yung hingin mo kay Lord. May gagamitin ng Lord. Diba? Pero ang babay ng mga Pilipino, kahit na di Kristiyano, alam nyo kung bakit? Magkikita ka, no? Yung nahihirap, parehong mukha. Siyempre, bigay ka rin ng bigay, daawa ka eh. Pero ang babay nyo, ano?
Meron pang karatula yan. Diba? May karatula. Isa na, malakas kabayo mo, sabi ko. Hindi ko bang punasan itong CRV ko. Bigyan kita na 100. Malis eh. Bakit maganda na si kita doon eh. Ito pa ba kayo? Sarap na kalakaran ngayon eh. Ang daming mga Pilipinong mababae. Kaya pinagpalat Pilipino. Nais ng Lord na matalino tayo. Nais ng Lord na papagpalayan po tayo. Nais ng Lord na gagaling. Yes. Eh, siyempre, pag pagod ka, sabi ni King Solomon eh, mas maganda yung tulog ng laborer, yung nagpapagod ka sa'yo, mayaman. Kasi yung mayaman hindi nakakatulog. Hindi siya mayaman ka. Hindi ka nakakatulog. Hindi ko sabihin. Alam niyo, kung bakit hindi ako nakakatulog, nais ng Lord lang na makaulayan niya. Ganun lang po yan. Wala na po yung question na doon ka mag-pray, doon mo siya kausapin, doon ka mag-puri, kasi gusto ng Lord yun eh. Pero pag ikaw ay hindi ka nakasunod sa kagawban ng Lord, ay matidepress ako kasi hindi ako nakakatulog. Pero ang lakas mo. Bakit? Kinakausap ka ng Diyos, kinakausap mo ng Diyos. Amen? O, yun ang mission natin. At siyempre, lumibil up ka ng karunungan. Pinasatiwala ka ng ganito ng Lord. Hindi ka makakatulog. Huwag kang mag-alala pag hindi ka nakakatulog kay Lord. Si Moses nga, hindi kumain ng 40 days and 40 nights. Sabi mo siya, matalino ka. Kasi alam mo yung kalooban ng Diyos. Pinamumuhay mo yung kalooban ng Diyos. Pinamahal mo yung kalooban ng Diyos. Kasi sinusunod mo yung kanyang salita. Sabihin mo sa iyong katabi, pinagpala. Yan. Amen? O, tapos na tayo. Tayo po lang tayo tumayo.